サードゴムゴムのエレファントかHello guys! For today's video, mag-unbox tayo ng Resin statue. At ang statue na ito ay nagmula sa JC Studio, ang third gear ni Luffy. So let's go! Let's do the unboxing! Itong statue na to ay 1/6 scale. Yung laman ng box niya ay may 2 layer. Ito yung first layer. Ito yung second layer. Unahin natin ilagay yung base niya. Sunod ay yung kalahati ng barko ng marine. Ito yung flag ng marine na nasira kasi sinuntok ni Luffy. Sunod natin ilagay ay yung body ni Luffy. At ang kanyang kamao. Kaya ganito yung kulay niya kasi naka-armament haki siya. Sabay natin ito ilalagay kasi yung kamao niya ay nakakabit sa body niya. Medyo mabigat siya guys, kaya kailangan dahan-dahan yung pagkabit natin sa kanya. Sunod natin ilagay ay yung effects sa kamao niya. So magnetize lang to guys, kaya madali lang siya ikabit. Isunod natin ay yung wave ng tubig. So, puro magnetize naman to guys, kaya madali lang siya ikabit. Ito naman yung nakakabit sa short niya. Ito naman yung mga apoy. At ito naman yung mga kahoy na nasira. Ikabit na natin yung hat niya at ang kanyang ulo. Ito na at buo na siya guys. May kasama din pala siyang number 3 na nakakabit dun sa pangalan niya sa ibaba. Ito naman guys yung proof of authenticity niya. So kung napansin nyo, may 230 na nakalagay.
Kasi 230 pieces lang yung ginawa nilang figure. Umiilaw nga pala siya guys, so subukan natin. Meron siyang switch na maliit dun sa likod. Ito na siya guys. Bigyan na natin siya ng magandang montage. Sado! Fusojok! Kouka! Gomu gomu no elefanto ka! para updated kayo sa aking videos. That's all for today's video, guys! One piece!